Hi guys, good morning, good day. So, in this video, ako i-show sa inyo ako ang one of the law of attraction. So, ako din siya i-acquire atong Saturday, then ako lang na-deliver. So, gusto ko mag-flex lang not brag, but flex lang sa mga ganahan o inan gamit sa. So, this is the item. So, I'm gonna show you. Only fire up on Saturday. Washing machine inverter. This is a Samsung 7.5 kilograms fully auto washing machine inverter. So ano siya? Yeah. So ito siya i-unbox. Wait, I will gonna get a season. So, open. Done. Siya na siya i-fold. Brown cover. Then, yung gabi na sa tapos ituyok pero hindi naman matuyok ay ibot naman siya so naman siya so as instructed by the sales agent aming washing power then yung selection normal, super clean, quick wash normal, super clean, quick wash, delicates, aqua preserve, jeans, beddings or cartings. So kung gusto mo rinse and spin lang kung bosses lang, then piga so siya ikotag clean, ganyan siya ikotag clean, mas ano siya morning na siya pag utaw na ako ang trabaho. Then this is a selection for cycle, either manili ka na siya ano. Then gari din mo pakita niya ang mga time sa pagtrabaho. So really, water level, so kapag nasin tubig, wash time, so ilang ituyok-tuyok, kung ilang ituyok, iswasan, then ilang pigaon na siya. Kung soap, kung gusto pag magpumul sa, siya, pumul, siya. So, siya, inverter na siya. Samsung washing machine inverter. So, once na inverter, so, bitin siya sa kurente. So, na siya, so, tinali siya. So, na siya, tapi, manual, so, manual. So, Samsung washing machine. Ano siya. Then, ano siya, inner. Then, ang hose na igamit pa dun sa faucet. Sa likod, i-connect siya sa washing. Then, kanina mandali siya para sa faucet. After tightening the force screws equally to the faucet, take off this label and turn lower. Turn lower body by right direction. So, and tighten until there is no more. Isa na siya man siya. So, na siya sigod. Good. Kaya na siya makapag-abang dito dahil sa bus sa masudlag mga ilaga or upok. Bukang siya sa ikalong. Then, draining hose. Hose. So, na siya, inner niya. Init na. So, na siya para ba na sa buwan. So, nagigawin niya detergent. Then, ako'y para sa application tulog. Ako'y kami sa daon niya. Ano siya sa daon niya. Hindi siyang pugit. Hindi siya mas para sa daon niya. Kasagahan niya. So, manapang cover of Samsung washing machine. Inverter. Nagulog na. Ulog na yung rubber na mas kilid. Siya sa atong paon yung karton. Paon natin karton ha. Wait. Nakabon sa ilalim. Guys, shake ko. Siya pala power, dito ibang draining hose. Then, ito para sa faucet.
Is mo siya, is. Then. Very static. Ano siya flexible yung paklog. Banta. Okay. Yan. Ang nagsabon. Ang kapang dito. Siguro na siya. Nag-uusap siya ng dispenser. Thank you.